Nagsagawa ang kagawaran ng pagsasaka para sa gitnang Luzon ng orientation tungkol sa 1BA approach, Mandanas Supreme Court ruling, food safety at province-led Agriculture and Fishery Extension System o PAFES sa mga Agriculture and Fishery Council ng Bulacan nitong ika-7 ng Hulyo sa Capitol Compound, City of Malolos, Bulacan. Ipapatupad ang Mandanas ruling sa susunod na taon na kung saan direktang ibababa sa mga local government units ang bahagi ng pondo mula sa national government upang makapagbigay ng karagdagang tulong sa kanilang mga kasalukuyang mga proyekto at programa. So, based on the Section 284 of the Local Government Code, LGUs shall have a just share as determined by law in the national taxes which shall be automatically released to them. Kasama din sa tinalakay ang PAFES na sinusulong ang mapataas ang mga plano sa pagpapaunlad ng agrikultura ng mga pilot provinces na ginagabayan ng DA's Agriculture and Fishery Modernization and Industrialization Plan o AGMIP at ang mga Provincial Commodity Investment Plans or PCIP. Ang PAFES po, ang gusto mangyari kasi natin dito, we wanted to have a very good partnership with our local government unit that in terms of implementing the different extension projects na ginagawa natin. Malaking pasasalamat ng mga AFCs sa mga bagong programang pinapatupad ngayon ng DA upang matulungan ang bawat magsasaka at mangingisda na mas mapagaan ang kanilang pagtanggap ng tulong at mapabilis ang kanilang pag-unlad sa pagsasaka. Pinaabot po namin ang pasasalamat sa bumubuo ng RAPC Region 3 sa pagbibigay nila sa amin ngayong hapon ng napakahalaga na mga pambansang issue. Magkakaroon din ng orientation sa Nueva Ecija na kasama sa pilot provinces ng pagpapatupad ng PAFES. Ito po ang inyong lingkod Ernest Payawal ng Agri-Balita, Central Luzon.